Shh, nagalitan na kita ah. Ano? Susubukan mo ako? Ha? Nagalitan ka na ah. Sinita ka na ah. Ano? Wag na. Bite na lang si daddy. Bite. Bite. Ikaw. Blow! Blow! Blow, blow, blow! Yak, ang dami lawan mo eh, kuya! Ikaw dito. Okay na. Sobrang saya ng isa dahil meron siyang gloves. Yung isa naman sobrang emote, oh. Naiinggit. No, no, no.